Ako po yung host ng wedding ng anak nyo. Sa Carlitos. Latan niyo po ako. Yes po, yes po. Malaki na po yung apo nyo. Baka matagdagan na naman. Anyway, the title of the song is Makinig. Kaso nung sinasayaw daw, charot na. Alam, okay na ba? Kaya ba? Kaya ba ganun ng tita ko? Music! Come on! Thank you so much. O, diba? Nakapatunaw siya bigla. Next! So you know, you always wanna be there. Ay, sakit lang nakataas po ng kamay si Doktora. Eto. The title of the song is If you love me, then you know. If you don't, then you know. I think you have to listen. Let me be there is your answer. Correct. Congratulations! Dancing Queen. Okay, sige na si Mama. Hindi ko makasabay. Okay na nila. Ang galing! Thank you. Congratulations. Ang bilis na. Akala ko sa classroom kami nagtataas na kami. Sabi sa recite eh. Beautiful Sunday! Pwede pa rin i-serve ng konti lang. Music! Beautiful Sunday! Biro lang, nagulat ka, no? I like this song, lalo pag nagbabiyahe ka. Dapat malapit, tapos kakanta. Tita Christy talaga. Dalawa sila, mapagandahan tayo. Top of the world, correct. Huwag po kayo kaalis. Kayo ang title, ma'am. Top of the world sa kanya. Sa'yo, ano po? Top of the world. Ay, pareha lang. Kayo, ma'am. Ito kayo, ma'am. Okay. Ikakantahin natin ito tayo. Kung kailan, ma'am, huwag po kayo natatakot sa akin. Ito kayo, ma'am. Okay. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find it's the time that Tita Christy, anong kanta yan? It's the time that I found. Kaya naman ako, papanakadapel. Ito. Ipapanood ko talaga yan sa TV. Sino po yun? Si Gladys. Okay, magaling ka dito, Ma'am Gladys. Gusto ko sagutin mo kung na may tono yung sagot. Okay. You're June. 4 years.